dito. Oh, parang farming pa lang siya, no? Parang ganda na pala ito, ano? Tapos yun, dyan, kapunta na yun, palabas na yun. Dito mga dumadaan yung mga sasakyan. Kung ayaw, may parking dyan sa baba. Kung ayaw doon, dito, para hindi na... Ah, pwede tumas pala dito yung sinakyan. Okay. Pero sir, yung ano yung daanan, hindi ko masyadong maganda. Yung pwede yung lupa, pero hindi naman problema. Akin na yung din. Nakakutsi ba yan? Kaya yun. Yung nakikita po namin na parang kubo, na nasa taas, yun po yun? So, magmumutot kayo, magdugaya, dadano, dito tayo. Yun yung mga kalsada papunta doon. Ah, kayo palang, oh, sa ano? Dito yung shortcut lang, naglalakad lang mga tao. Grabe, ang yaman naman po ng may-ari. Yung bahay Yan, mo. may-ari yung tangke lang sila, Pustel. Yung may tangke na yun, dyan na yung mo na namin ng tubig. Diyan na lang. Dito pa yung may-ari niya. Dito ang daan, papunta yun. Labasan, pauwi. Okay. Pwede pala. Hindi kaya ng motor? Kaya, sa motor tayo. Dapat makatapos doon, dito na. Kaya na naman, Hindi pa kasi ito pinapos masyado pagkano, kulang sa bahay. ayun nga. Hindi pa siya prepared. Bangat naman sa... Ay! Pangina! Dahil mga aso. Sumasama ka yan. Yung mga tour guide dito. Wala ko. Sasamahan kayo kung saan sila pupunta. Sabi na pa sila palang tugay. Di ba mayroon nga sa ibang lugar? Tanong kami, paano mapupuntahan yung Dati bukid yan. Wala kang makapaan dyan. pinagpa-flat na po? Isa lang yung ginastusan mag Yaman ng may-ari, ano? nasa Maynila. Pupunta lang sa 2 buwan. 2 isang buwan yun. May-ari po, doktor. Hindi na. Uy, ang ganda. Dito sila. Ano ba ito? Dito? Batuhan na kasi dyan, bato. Wala, hindi ko dito matulog dyan. Matagal pa po dyan, malayo pa? Yun na po yung barangay Kubo? Hindi yung bato na. Yung bata. Point. This is Daldagon Peak. Finally, narating na rin namin sa tulong ni Kuya ang aming tourist guide. So we are about to up there. Doon na nakikita namin sa baba. Finally, narating na namin. Yan. Nakakapagod! Wait lang. Oh my, amazing! What a beautiful view that we have.
once again. Look, yung sa baba yung dagat. Ganda-ganda ng dagat. Yeah, nakikita. Yeah. Looking dito yung dagat. Saya dito. Let's go na. Kami naman picture kami. Hindi pwede, di ba ako dito? Mamaya na. Lulubat na. Dari dito tayo maganda. Pag mo kang gagalawin. Okay na yan. Tagilid nga. Tagilid ka ba nga? Baba lang para makita mo.